Afternoon mga kaspero. Lalarga na naman kami ni Master Danny. Ayan. Iwan ko na lang yung tsinelas ko. Kaya na si Master Danny. Ayan mga kaspero. Maabutan pa natin yung sunset. Ayan. Ang ganda nito. Dito tayo ngayon sa Diniwin Beach. Lulusong. Nice one. Na yun, yung Boracay Anglers, shout out. So ayan. Ayan, yung Boracay Anglers, oh. Pogi. So lulusong muna kami. Ayan. Ang ganda ng sunset mga kaspero. Mr. Daniel. Lakad-lakad muna kami. Dami nililigo. Mga kaspero, dito kami mag-uumpisa. Ayan, solo lang yun namin, layo pa, mga 1,000 meters. Ganda ng pangpang mga kaspero. Wow. Si Master Danny, parang unggoy.